Huwag kayong mag-sleeper. Yun. Ito talaga, nangyayari na ang cultural exchange ng forging community. Yung mga nanggaling sa Balangbang. Joy! Thank you so much. Gagawin natin ulit yan mamayang yung mga sila na Kalinga at tuloy sa Matagapunyaw,
kinatang tao, kamawara si mapmapo di Inchoni. Luya, Kalinga tayo mitel, ay sumaruno. Lumapasinagay, dinitaw nga si Pulo. Sumaruno ko, diyan na Majawjaw. Sumaruno mi, kagagabit ang kayugan, 𝗏𝗏𝗃𝗀𝗁𝗏. So, ano taga Asipulo? On fire. Ang chalo tomit ko na Asipulo. Ang namita ko may lupa na may tagtago ay siya kumita ko man. Hanap ang barangay, tumulong ang duty, at yung nabuto ng LGU, ay sugi, kompetensya siya, kapag nakaan siya, sugi siya tao. Ano kayo sa na? Barangay Jaya. Barangay Chalinig. Yakton, Ganaw. Isang sangayan, tagubuan nyo lang bigay sa Somali, honor, tsaka uniform nila na isuti sa mwana. Tukon ulit tatagdan yung konti marami after itago tao. Isang mga tao. Upper Mayoyao. So, while preparing, juga na pa yung kung kanghang yun ni Upper Mayoyao hinugay na. Si magulong, hinugay kangha tao. Kaya may tago ito, pimagda mo ready siya na watsun siya. Tapi after siya nung hitago tao. While preparing kuchi food, jay sabay tagot, hitagay awarding of tokens. Kaya hato guest tao. So, our municipal officials, umagal to sa ako, tayo award yung hitagay tokens na ako.
dance. Yung lahat po yung may gusto